tulisan. Hi. Be humble. And never think that you are better than anyone else. Taba ko. Ang taba ko. Hi, comment naman dyan. Yung 7. Wala na this. Tayo.
Robinson. Marvin. Balik tayo, balik tayong dalawa. Balik tayong dalawa. Ayun lang, ate. Dito ko ng tanong rin. Down. Kita. Eight, 2, 13, 16, 6. Stretch. 10, 7, 26. Wala ka na yun. 1, blanco, 3, 3. June. July and August.
Bakit lahat ng ito? Kepala demi lapas. Kepala demi lapas. May mga dadagdag. Di ba may pen to pen? Oo. Galing ka ba sa hospital sa araw? Oo, namin fix kasi. Pwede na kami ba sa alien? Kailangan. Parang may.
Di ba pili yata? Yan sa papel. Ano yung super? Lagi mayo, nag-brown out, ano yung super? Kaya mag-ground, kaya basta, i-plus yun. Mga impure, yung pagkain niya.
Sadyang panghalid lahat ng mundo. Iba't ba kailangan tayo ay tayo sa kailangan? Hi. Hi, hi, hi. Muli naman. Palubat na sa phone ko.
Okay na pala ito. Ito na ito. Na pala ito. Yun lang po. Bye-bye. Wala tayong